Secret mo. So, meron po ako nakafubo na isang prof predator, sex predator. Marami po pala siyang nakakafubo na students niya. Though I'm not a student anymore, I'm not his student po. Pero recently, ang dami kong nalaman na marami po pala siyang kafubo. And most of them are students niya. And I'm one of his victims. Teacher, turuan mo naman ako. Turuan mo ko kung paano magmahal. Corny naman yan. O di paano lumande? Charot with harot. Excuse me po, naramdaman nyo ba na may plema yung lalamunan ko? Ay, kakabukas lang ng mikropono, piniplema na agad. Palibasang lamig-lamig dito sa loob ng booth namin. But anyway, kidding aside, kabisyo. Ano ba ang role ng isang propesor sa kanyang mga estudyante? Ako po, naging propesor na ako sa St. Paul University, Manila. At masasabi ko na ang role ko sa mga estudyante ay ang makapag-impart ng knowledge, makapag-educate, makapagbigay ng aral sa mga kabataan. Pero kung ang isang propesor ay gumagawa ng ibang klaseng leksyon na hindi naman dapat sa kanyang estudyante, dapat siya ay wala sa eskwelahan. Dapat siya ay nasa patay-sindi. Ay! Hindi, pero alam mo kabisyo, kung merong mga propesor o teacher na hindi ethical or sabihin natin unethical, hindi sumusunod sa ethics, malaki ang ethics? I mean, hindi sumusunod dun sa rules and regulations, walang ethics. Yun yung sinasabi ko, kabisyo. Pag ganon, dapat pinatatalsik yan. Naalala ko na naman tuloy yung ginawa namin nung college kami. Meron kaming pinatalsik. Hindi siya professor, pero meron kaming binigyan ng kaso. Dahil alam namin hindi ito tama. Kaya naman kabisyo, ipaglaban mo kung ano ang tama. At kung sakali man na gusto mong makamit ang hustisya, gamitin mo ang iyong boses. Yan ang iyong magiging panlaban sa lahat ng mga mapang-abuso. O diba? Akala mo naman may sense yung sinabi. Legit naman yun, uy. Anyway, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raketera. At ngayong gabi, samahan mo ko sa isa namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. At dahil gabi ng mga ma-el as in malalambing, eto na po ang patakam ng SPG. As in super backner. Secret Files. Langit na sana, pero naging langit-ngit pa. In-emphasize ko lang yung langit dun sa langit-ngit, kaya alam ko naman paano i-pronounce yun. Langit-ngit yun, diba? Ito yung kapag nasa kama kayo, tapos biglang nandun na kayo sa kalagitnaan ng pagtulog ninyo. Tapos biglang may gumalaw, tapos biglang may tumunog. Yun yung tinatawag na langit-ngit. Tama ba ako?
Tama ako, 'di ba? O may tama ako sa utak. Pero mag-iingat ka dyan sa mga langit-ngit na ganyan. Kasi yung mga langit-ngit na yan, imbis na talagang sa langit ka mapunta, biglang boom, babagsak ka pala sa lupa o madalas sa impyerno pa. Ay! Charot with harot. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang SPG. As in Super Wagner Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1